Hey guys, good morning. So this is my day 1. Day 1 in quarantine. So good morning, Philippines. So, gising ko lang. Yan. So ayun, punta tayo sa labas kasi mayroon doon maliit na table. Tapos doon nila ilalagay yung foods namin. Hindi na sila magdo-doorbell. So ayun. Tara, kunin na natin ang aking breakfast. So eto yun. Eto na yun. Yun. Bakit magulo ang aking camera? So ayun na, gotcha. Ayun na, pasok ulit. Bawal tumambay sa labas. Hi guys, good morning. So this is my day 1. Almusal po tayo. Siyempre di mawawala ang kape. Ayan. Kape, tapos may binigay silang fruits. Pakita ko sa inyo ano siya. Chewing. Ayan. Bihon. Bihon siya at bihon with egg. So, yun. Lumusal tayo guys.